Ari na. Abangan ang upgrade nga unit kananay Gini mini sound. Deliver ta na boss Miguel Aldwin Shalmoy sa Gama Grande. Ari. Di 15 loaded sang Battle 15 1800 watts. Saya Torques ni Miguel Aldwin ni lampos ta boss sa Gama Grande. Nakabalot pa migo. Pero ang maging buksan ni kay takdan sang speaker ti wala ta mahimo eh. Ari pa kitang isaw. Alin sa kay Migtirol. Nag-iya ka DRLS mini sound. Alam mahimo na puto. Naligyan lang kay Miguel Aldwin eh. Ari na. Buwas ah. Mga salakay ito sa Gama Grande ang taon itong mga tilapia nga mga buluhan boss eh. Ilang na esta